kalabirabs, andito tayo ngayon sa Nag Aso Lake dito sa Manito, Albay. Again, kasama natin yung ating mga riders, no? Yung ating team Angkas, Bicol, and also kasama din si Miles Fajardo Vlog. So ito po yung area na ating pinuntan, yung Nag Aso Lake. So actually medyo hindi din siya safe, no? Hindi din siya advisable na maligo, no? Kasi yun nga, boiling siya, boiling. So nakikita natin, medyo kung nandito ka mga makalabidabs, makikita nyo talaga na medyo umuusok talaga, no? Umuusok yung lake mismo. So hindi din talaga siya safe para maligo. So ito ay isa sa mga tourist spot at I think pinagkukuhanan din ng energy dito sa Manito, Albay. Dabs, nauhaw si Bon James di kaya yan. Tama ba? Mga nagatipsy. Iduko-duko mo man, di ka tato, garin di ka tato magluhod. Ayun. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me I can wait another minute. I can wait another second to be. Dito tayo ngayon mga kalabidabs sa sinasabi nilang Pier ng Manito, Albay. So napakaganda mga kalabidabs ng place na ito, talaga perfect na pasyalan nyo. And kung gusto nyo din self-improving, it's a perfect place para puntahan ninyo at enjoy ang ganda ng nature ng Manito, Albay. World behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this. Ito mga kalabidabs, andito tayo ngayon sa Nag Aso Boiling Lake. Ito talaga mga kalabidabs ay talagang literal na kumukulo, no? So pinag-iingat pa rin tayo na huwag tayong sobrang bumaba at kumapit dito sa area na to dahil talagang sobrang init talaga. Kung makikita yung mga kalabidabs, no? Talagang maririnig nyo yung tunog ng boiling lake. So again, nandito tayo ngayon sa Manito, Albay at isa ito sa dinarayo din ng mga dayuhan, no? Magpapicture dito, pero yun nga, bawal tayo umapak dito sa parting babagal. May tendency po daw itong lumiko. So ayan po mga kalabidabs, yung ating Nag Aso Boiling Lake.
Bucket card? I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in a castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. So ito mga Kalabi Loves, no, extra adventure, no. Actually yung ating rota is nito lang, pero ito nandito kami ngayon sa area ng Bacon, Sorsogon. So as you can see mga Kalabi Loves, sobrang ganda ng kalsada dito at tanaw na tanaw talaga mga Kalabi Loves yung ganda ng karagatan, no. Anyways, ito yung extra ano na lang to, extra adventure na lang namin dito, no, kasi ito nga ay Manito, exploring Manito Albay, pero yun na nga part of our riding. So nakarating tayo dito sa Bacon, Sorsogon. So sobrang ganda dito mga Kalabi Loves, no, and perfect para pasyalan dito. Yan, sobrang ganda dito mga Kalabi Loves, and kung gusto nyo talaga mamasyal dito, punta lang kayo dito, biyayain nyo yung mga katropa nyong riders and explore ang ganda ng kalikasan. I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in a castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Mga Kalabi Loves, so dito na tayo magpapaalam mga Kalabi Loves, and again maraming salamat sa pagsama sa aming adventure dito sa Manito Albay and pahapyaw dito sa Bacon, Sorsogon. Again maraming salamat, and see you on my next vlog. This is Bon James D, ang vlogger na true lover.
Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.